Hi, for this interview, I invited a businesswoman. Actually, she's the aunt of my supermodel based in New York, and she is a TikTok TikTok tourist. Please welcome Mrs. Aina Alagoa. <music> Hi, hey mother. Kumusta? Kumusta? Hi, Dere. Ito, okay lang ako. Ikaw, kumusta ka? Ganun pa din. Tagulan na naman. Alam mo naman problema sa Pilipinas. Di <laughs> mo? Mother, Oo nga. mother, nakilala kita at ang pamilya mo through your niece, no? si Charlene Almarvez, uh, na isang supermodel ngayon sa New York. No? Ano ang naramdaman mo bilang tita na naging winner siya sa Supermodel Philippines at naging first runner-up sa Supermodel of the World sa Brazil. Ano yung maramdaman mo noon? Ano yung feeling? Naku, po So, sobra akong masaya. Kasi alam mo naman si Chat, para ko na rin yung anak. Kaya ang saya-saya ko. Tapos tuwang-tuwa ako sa mga accomplishment niya. Kung baga parang ang layo-layo na nang narating niya. Pero ganun pa man, hindi siya nagbabago. Nananatiling nakaapak ang mga paa niya sa lupa. Correct. Pwede ko pa rin mag-uusap. Magpalag Sige, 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 tuloy lang, tuloy lang. Sorry, sorry, sorry na interrupt. Pwede ko pa, pa rin siyang utusan. Halimbawa, pag umuwi siya, nauutusan ko pa siya, chat, kuha mo ako ng tubig. Chat, ipagbalat mo ako nito. Nasunod um. pa rin siya oh lambing mo lang naman yun eh sa kanya, di ba? Mother, isa kang negosyante. Ano-ano bang mga negosyong pinasukan mo na? At paano mo sila napapalago? Ano ang sikreto? Ayun, ano, uh, construction, at saka ngayon itong 7-Eleven. Ano, talagang ka, dapat lang talaga hands-on ka at saka yung matyaga ka uh, masipag syempre at may dedikasyon ka sa kung anong trabahong pinasok mo sa kung anong negosyo ang iyong ginagawa kailangan talaga may dedikasyon ka kasi sa tingin ko kapag ma mahal mo yung ginagawa mo parang hindi ka nahihirapan nag enjoy ka at sa haba ng iyong sa haba ng panahon natut mas natututo ka pa Oh, tapos kahit na busy ang schedule mo, eto, napupunta na tayo sa baging TikTokera mo. <laughs> kahit busy ka sa schedule mo, nagagawa mong gumawa ng mga TikTok videos. So, nakakaaliw. Ano ang kaligayahan na inaidudulot sa'yo ng pag-TikTok? Naku, direct, alam mo baga. Pag ako'y nalulungkot, pag ako'y halimbawa i-stress, parang kapag ka, nag-TikTok ako, o, oh, kung lalo na pag sumayaw ako, parang naiibsan yung lungkot mo. Lalo na nung pandemic. Pandemic, alam, alam, mo naman, lahat ng tao parang nadidepress. Pero nung naus nung nakapag-TikTok ako, aba, ang bongga, parang nagigi akong masaya at nalilimutan ko yung ibang problema. Mother, so far anong pinakamagandang comment na nasabi na sa iyo sa social media in general, Facebook, TikTok, ano ang pinakamagandang comment na nakapagpasaya sa'yo? iyo? Ano, yung comment na natanggap ko na medyo na tuwa talaga ako kasi nung minsan pinag ano may, may nag-comment sa akin na parang kasi lagi kong sinasabi na ako ay lumaking mahirap. Tapos kumbaga mag-share daw ako ng buhay ko. Di sinier ko lahat-lahat yung aking naging buhay. Ngayon may nag-comment doon na nakaka-inspire daw para bang kasi lagi ko sinasabi na yung kahirapan hindi yan hadlang para ikaw ay makapagtapos ng pag-aaral. Dahil ang kahira, ang pag-aaral ay ito ang nagiging ano nagiging nagiging kumbaga nag-aalis ng wall between mayaman at mahirap. Ayun, yun ang naging yun. ano ko. Pero syempre, meron ding hindi maganda, may mga bashers din, 'di ba? Pa paano mo hinahandle yung mga negative comments na yun? Ayoko nang ayoko nang tanungin kung ano yung mga yung whatever negative. Paano mo siya hinandle? Pero ito, sabihin ko yung, yung mga ibang ano, kasi minsan Halimbawa, nagpo-post ako. Alimbawa, may binili ako. Nagpo-post ako. Halimbawa. Tapos minsan yung iba, sabi, bakit pa daw? Ba't ko pa daw pinopost? O kaya yung mga ganyan. Eh sa akin lang, para, para sa akin, karapatan nila yon Yun ang opinion nila. Hindi ko sila pinapansin. Dead malang. Correct. 'di diba? Pero pero ngayon kulang-kulang 70,000 lang ang followers mo sa TikTok. Grabe, ang hirap ma-achieve noon, no? Ano ang na mo ngayong madami na sila? Ano 'yan? Ano 'yung realization? Misa na sure ako parang kailangan meron na akong entry. Eh ngayon, 'di ba, <laughs> nag-put up kami ng 7-11. Parang nauubos muna yung oras ko rito kasi gusto ko nga ma kumbaga yung parang kahit pikit ako, ma matrabaho ko ba? Yung bang maayos ko? So minsan, may nape-pressure ka ko. Teka, wala pa akong entry. Pero sobrang ang saya ko kasi minsan uh, nakamit ko na yung mga katikto ko. Meron gusto nila akong makita. Natutuwa uh -huh. sila sa akin. Yun, ganun. Natutuwa ako para sa kanila. Para, kumbaga, parang dumami yung kaibigan ko kahit hindi ko naman talaga sila nakikita. Pero mother, meron na akong napapansin sa mga videos mo. Hindi ka lang gumagawa ng videos. Siguro naging ano mo na 'yon dahil marami ka ng followers. May mga aral kang sinasabi sa mga ibang videos mo no. So, siguro bilang uh, kasi nanay ka eh, 'di ba? So, uh, doon lumalabas ang pagiging nanay. Pero 'yun ang nagustuhan ko kasi yung mga bata na nanonood kasi karamihan ng mga nandiyan bata eh, di ba na na napapanood nila nakakakuha sila ng aral pero sinasabi mo siya nang sa magandang pamamaraan di ba hindi sa yung hindi nakaka insulto hindi nakaka -ano. ah bakit naisipan mo magbigay pangaral lalo na sa social media kasi minsan sa, o oh, hindi lang minsan, parang sa tingin ko, o siguro yun din ang pananaw ng iba na parang kailangan, merong dahilan bakit ka napapunta sa TikTok. Kailangan, merong kang ano, merong kang, kumbagay, merong kang uh, role na dapat, dapat maging, uh, bakit? bata ako napapunta rito? Bakit ako nakapag-TikTok? Siguro minsan, parang paraan yun para naman makapagmensahe din ako sa mga, lalo na sa kabataan, hmm. para din ako ay makapagbigay, ma-influensyahan ko din sila o kaya ma-inspire din sila sa mga ginagawa ko. Sa mga... Kaya kung minsan, meron din akong mga pangaral. O, oh, tama. Na, napapanood ko kaya yung iba, no? Tinitignan ko minsan na ano mo, TikTok account mo. <laughs> Kasi bago matulog, nagtitiktok muna ako. Nanonood lang naman ako. Kaya nung, kaya minsan sabi ko, ano kaya ang bagong entry ni Mother Aina? <laughs> Tinitignan ko yung TikTok mo. Tapos, Mother, ano naman ang mensahe mo sa mga kabataan na, uh, well, syempre, lahat naman tayo may mga pangarap sa buhay, di ba? Kasi, ang audience mo karamihan kabataan. Aminin na natin ang social, ang ang TikTok pang kabataan talaga 'yan. Anong mensahe mo sa mga kabataan na may mga pangarap sa buhay in general? Kasi isa kang successful businesswoman, may may social media ka na maraming followers, isa kang ulirang ina sa mga anak mo. Ano ang advice na mabibigay mo sa kabataan in general? Ano, ganito. Basta Lagi nating tatandaan, kung ikaw ay hindi pa nakakatapos ng pag-aaral, pilitin mong makatapos ng pag-aaral. Tapos kapag naman ikaw ay naghahanap buhay na o namamas o empleyado ka, laging mamahalin ang trabaho para nang sa ganon hindi siya maging ano, hindi ka ba nahihirapan kasi pag mahal mo ang ginagawa mo, tulad nga ng sinabi ko kanina, uh, hindi ka mapapagod parang ansaya. At saka ano, lagi lamang, huwag isipin yung kasi mahirap ako, kasi ganyan ako. Hindi, hindi natin dapat isipin yon dahil kapag ka gusto natin, laging may paraan. Yun lang, lagi tayong mananalangin na bigyan tayo ng guidance ni Lord sa lahat ng ating gagawin. Basta yun ang aking ano. At, at sabi nga ni Chat, lagi ko ito inaano din sa sarili ko. Be kind. Oo, oh, we should always be kind. Hindi naman masama maging kind eh, di ba? Yes. Mother, ano pang kaya mong gawin videos para sa TikTok? Ano pang kaya gawin ni Mother Ina Alagon na maaaring abangan ng mga followers? Kasi nakap, nakapag-e-entry na ako ng ako'y nagluluto, ng ako'y nagdadrive, ng ako'y sumasayaw, ng naglilipsing ako. Nagda-drama. Kung minsan, kung ano na lang yung nire-request nila, ginagawa ko, nakakapagmukbang na rin ako. O, ah, ano nakita ko yan. Lang... Gusto ko yun. Gusto ko yung, at saka yung mga tour mo sa mga restaurants dyan sa Laguna. Gusto ko yun, napapanood ko yun. Tsaka yung mukbang. Doon ako. Pero siyempre nakita ko rin mga sayo-sayo. Aba, sabi ko, mahataw ah. <laughs> ano ba bang, meron pa, I'm sure marami ka pang pwedeng gawing videos, no? o ama, ama, hindi ko pa ano, hindi ko pa, ang hindi ko pa nasusubukan yung, yung ano, yung halimbawa, kasi pagka nag uh, out of the country ako, parang nalilimutan ko mag ano, kasi, oh, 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 oh. nalilimutan ko, minsan gusto ko yon gusto ko yung mga, gano'n, tsaka yung, yung sa makeup, makeup, hindi ko yung nagago, <laughs> pero gusto ko yung sana yung, Oo, oh, mother, kasi syempre, ah, uh, iaano mo ito mo 'yung sarili mo eh. Marami ka nang naggawa. Gagawa ka na naman ng panibago kasi ang, ang target ngayon maka 100,000, 'di ba? Maka 100,000 followers, 'di ba? So tingin mo ba malaking tulong sa social ang social media sa pagpapalaganap ng mabuting mensahe lalo na sa kabataan ngayon? Ay, oo naman. Kasi ngayon, ang tao, kaya ikaw ay anak ng labandera, kaya ikaw ay mahirap, kaya ikaw ay mayaman laging may cellphone, laging nag uh, ano, nag ano sa si social media para kahit nga sa politika, social media number one din eh, dapat hmm. maano ka. Kaya para sa akin malaking ano yang sa social media. Kaya ako hangga't maaari gusto ko lang mga positive vibes. Ayoko nung malungkot, ganon. Yun lang, parang maano ko, ma malaking tulong yan sa kabataan kasi diyan marami din silang matututunan kapag uh, sila eh, kinuha nila yung mabubuti pero yung mga hindi magaganda ay ba iwag nilang kunin Mother nasaan bang 711 branch mo baka may nanonood yat ma ma mapatronize sa man ng 711 Dito sa 711 Gatid Santa Cruz Laguna Ah diyan din pala sa Santa Cruz Ay pag magawin nga ako dapat dumaan ako diyan Wala diba, dapat diba? <laughs> <laughs> Mother, maraming salamat. Alam niyo po, sininamin inamin po ni Mother Ina sa akin na hindi siya galamay sa Zoom. Pero kita nyo naman, ginawa niya ng paraan para ma-interview ko po siya. Hindi talaga po pwede yung hindi siya maging part ng interviews ko dahil isa po siyang sikat na TikTokterist. Tingnan nyo po sa kanyang, tingnan nyo po ang kanyang TikTok ay naalagon. Sana yung mga hindi pa followers eh, mag follow na kayo sa kanya. Marami pa po siyang gagawing videos. Maaliw po kayo sa kanya. Mother, Salam. salamat. Hey. Ah. Salamat, salamat. Mabuti na pinagbigyan mo ako. Na Isang karanga lang ko na ma-interview mo ako. <laughs> Sige, mother. Bye-bye. Bye! -bye. bye.